Dapat bang kainin ang karni ng baboy? Ginawa ba ng Diyos na pagkain ang karni ng baboy? Yan po ninyong sagutin ng kasulatan ang lahat po ng katanungang ito. Tunghayan po ninyo ang ating pong gagawing pag-aaral. Dito po sa Leviticus 11:7. At ang baboy, sabi niya, sapagkat may hati ang paa at baak, datapat hindi ngumunguya, karumal-dumal nga sa inyo. Ayan. 8. Huwag kayong kakain ng laman ng mga yan. Ito, maliwanag po naman na hindi niya pinakakain. Ibig sabihin, hindi niya ginawang pagkain yung baboy talaga. Huwag kayong kakain ng laman ng mga yan, at ang bangkay ng mga yaon ay huwag ninyong hihipuin, mga karumal-dumal nga sa inyo. So dito pa lang, marami na po ang hindi nakasusunod. Yan. Dito sa sinasabi niya. Kasi kung tayo lamang po ay meron talagang Diyos, maintindihan natin at talagang ito pala ay hindi ginawang pagkain ng Diyos. Ano po? Kaya huwag na ho kayong magtataka kung sari-sari at napakaraming sakit ang nangyayari sa inyong mga katawan, sapagkat ipinagbawal niya itong kainin at hindi niya kailanman ginawa niyang pagkain ng baboy. Kasi sabi niya at ang baboy, sapagkat may hati ang paa at baak, datapat hindi ngumunguya, karumal-dumal nga sa inyo. Ibig sabihin, marumi. Hindi dapat kainin. Ano? Huwag kayong kakain ng laman ng mga yan. Sa tigas ho ng ulo ng napakaraming tao, dito lang ho sa bagay sa buong mundo, marami hong mga nasyon ang hindi naman talaga kumakain. Pero kalimitan ho ay kumakain talaga ng karne ng baboy. At doon na nga, nakukuha ng napakaraming sakit. Kasi hindi naman talaga ginawa niyang pagkain yan. Ano? Huwag kayong kakain ng laman ng mga yan. At ang bangkay ng mga yan ay huwag ninyong hihipuin, mga karumal-dumal nga sa inyo. So, hindi dapat kainin. Kung ikaw ay kung nananampalataya ka sa Diyos, hindi mo dapat kainin yan sapagkat utos na huwag kainin. No, doon sa mga tinatawag na ang tawag ko kasi diyan, mga matatakaw na kinukusindira yung kanilang sariling opinion kaysa doon sa nakasulat. Ito, letra por letra na hindi dapat kainin ng baboy. Ano? Yan. Karumal-dumal nga sa inyo. Ayan, ni paghipo nga, huwag hihipuin. Yung bangkay, di ba, kalimitan na pag pupunta kayo sa palengke at mamimili ng karne ng baboy, hinihipo pa ninyo. Sabi dito, huwag ninyong hihipuin, mga karumal-dumal nga sa inyo. Pero marami yung tao, hindi talaga nakasusunod dito sa batas na ito. No? At hindi pwedeng sabihin na para sa Israel lang yan. Kasi doon sa 17, ayan o, 10. At sino mang tao sa sambahayan ni Israel o mga taga-ibang bayan na nakikipamayan sa kanila na kumain ng anumang dugo, ay aking tititig ang aking mukha laban sa taong iyon na kumain ng dugo at ihiwalay ko sa kanyang bayan. Yan o. Ito dugo naman. Ang binabanggit dito ay may mga taga-ibang bayan. Ayan o. Pagkain ng dugo, pagkain ng baboy, bawal ho eh. Yung dugo nasa laman ng karne ng baboy. So, bawal din talagang kainin.
No, hindi lamang ho yung pagkain, pati yung dugo. Yung dugo nasa laman ng karne ng baboy. No. So anong sabi ho diyan? Aking itititig ang aking mukha laban sa taong iyon. Pag sinabing itititig ang kanyang mukha, ano ba ibig sabihin niyan? Nagagalit ang Diyos sa taong iyon na kumain ng dugo. At pagka yung binalikan natin yung ating binasa kanina na yung pagkain ng baboy ay hindi dapat. Ito, sapagkat ang buhay ng laman ay nasa dugo. At aking ibinigay sa inyo sa ibabaw ng dambana upang itubos sa inyong mga kaluluwa, sapagkat ang dugo'y siyang tumutubos dahil sa buhay. 12. Kaya't aking sinabi sa mga anak ng Israel, sino man sa inyo ay huwag kakain ng dugo, ni ang taga-ibang bayan na nakipamayan sa inyo ay huwag kakain ng dugo. Ay nasaan mo yung dugo? Hindi ba ito ay naandun sa laman? Kaya nga ang isang halimbawa ho dyan, kung ikaw ay may sakit na diabetes, di ba pagka yung dugo hindi na umaabot, halimbawa doon sa dulo ng daliri, namamatay ho yun. Kasi hindi na umaabot ho yung kanang dugo doon ho eh. Kaya ho yung dugo naandun din sa laman. Ayan o. 14. Sapagkat tungkol sa buhay ng lahat ng laman, ang dugo nga niyan ay gaya rin ng buhay niyan. Kaya sinasabi ko sa mga anak ng Israel, huwag kayong kakain ng dugo ng anumang laman, sapagkat ang buhay ng buong laman ay ang kanyang dugo. Sino mang kumain niyan ay hiwalay. So napakabigat ho nitong sinasabi niya rito. Kaya lang hindi ko naiintindihan ng marami yan. Ano? Muli po, maraming pong salamat sa pagtutok ninyo sa bawat aral na nakasulat sa banal na kasulatan. Maraming pong salamat.